Alam mo ba kung gaano kahirap bigyan ang sarili mong anino? Nariyan siya sa likod ko, hindi tumitigil sa pagmumulat, sa pagtatanong kung saan papunta, kung ano ang gagawin. Parang kabiguan lamang na laging nakadikit, hindi nagpapakawala. Ang buhay ko ay parang isang walang hanggan na laban. Isang laban na wala akong siguradong panalo. Sa bawat araw na lumipas, tila't lumalalim ang bigat na dinadala ko bilang isang nakakatanang kapatid. Ang mga balikat ko'y nagiging mabigat hindi dahil sa bigat ng mundo, kundi dahil sa mga responsibilidad na kinakarga ko. Lumayas ka dito! Wala kang silbi sa pamamahay na to! Mas mabuti pang umalis ka na! Parang awa mo na, umalis ka na dito! Ang hirap maging nakakatanong kapatid. Hindi mo maaaring palakasin ang iyong loob tulad ng isang bato. Sapagkat ang bawat pag-iyak mo, sa bawat pangamba, sa bawat sakripisyo, naroroon ang malaking bahagi ng iyong puso. Araw-araw, lumalaban ako sa pagod at pangamba, sa kawalan ng katiyakan na kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ang hirap, ang sakit, ang lungkot. Lahat ng ito hindi ko maipapakita sa iba sapagkat kailangan kong maging matatag para sa kanila. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy akong ninanalig na ang aking paghihirap ay may kabuluhan. Minsan, sa gitna ng gabi, sa tahimik na sandali, ako'y nagtatanong sa sarili. Napapansin kaya nila ang mga hirap na dinadanas ko? Ang mga sakripisyo ko, nararamdaman kaya nila ang pagod at lungkot ko sa araw-araw. Ngunit sa huli, ang mahalaga ay ang kanilang kaligayahan at ang kaligtasan. Subalit gaano man kalalim ang iyong lungkot at kahirapan, lagit-lagit mong tatandaan na may liwanag sa dulo ng madilim na kalsada. Mayroong pag-asa sa bawat sulok ng iyong puso. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ang bawat anino natin magdugtong sa ating buhay. Nararamdaman lahat ng pighati, saya. Kasama mo kahit saan.